Ganda ng dugo niya, 120/80 ah. Perfect ah. 120/80. For the first time, perfect ang dugo na ngayon. Ganda. Aray! Ganda ng dugo niya. Ganda ng dugo ni Brother Arthur. Ha? Saan mo dahil ito? 120. Dapat yan, di ba? Hindi naman nagra-run off yan. Kasi yun ang ano talaga. Hindi, pag lumabas ng 5, equivalent to... Yung 5, equivalent na yun. Oo, huwag lang 4. Basta pa nag-5 siya, random na yun. Kaya 120. Hindi lang dugo niya. Very good. For the first time in the history of the Philippines. Hindi. Hindi ka na Pilipinas. For the first time in may 1 month here. Maganda. Yung na-perfect ang dugo ni Arthur. And guys, 1 month. Ganda ng dugo ni Kuya Arthur. 120/80. Tapos na naman. Pera ng mga bills. Judith. Ikaw lang ba? Mas malaki naman yung namin sa iyo. 6,000 sa amin. Sa inyo? Yan ba? Wala na yun. Pagkasi na rin ako eh. Sa shop. Ba? 6,000. Siguro nasa kumita. Bukas mo naman dito. Ang bago. Kami wala. Thank you, Lord. Nakasa lang kami. Hindi lang babae niyo? Ha? Hindi lang sarap ng bahay niyo? Hindi, yung kapatid niya nasa Sarap ng bahay niya? sa Australia nga. Siya Hindi, yung bahay niyo dyan. Oh, Dyan lang ang bahay mo? hindi, sa Lipadaan. Ah. So ito, ito na ito, parang compound to, hindi? Ha? Compound. Hindi? Ibang tao? Hmm. Ano yung compound? Ambag tayo sa kanyang lower limb. Yan. Relax ka lang. Bago tayo, kasi kapag na sa akin, kung gumamit ako. Yan. Sabi ko, 122 sa 25. oh, 122. Oh, Bakit ang tuwa mo? 122 sa 25. Oo. 122. 120/80 na yan. Ganda. For the first time. Kansa. Thank you, Lord. Aglag. Naggatas muna ako, mga kape. May acid ako sa liit. Pag may asset ka, huwag kang magkakape yan. Hindi naman sa ano eh, hindi naman dito eh, mismo dito. Yung kung daw ng Granada, Wala kang granada dito. wala dito. Wala. Hira, no? Nung sa Bambang kami, meron yun, wala Hindi lang naman. kasi meron, di ba? No? Parang bayabas yung bunga. Oo. Meron kami sa Bambang, wala naman. Meron pa naman. Ay, nakailan. Hindi na, nandun ako, nandun niya ako eh. Ganyan talaga po pag may dumadating Niyakap niya ako. na tao, sinasalubong niya. Gusto niya, waka siya. Sasya mo. Sasya mo. Hindi dala. Ang dami yun. Asan mo ako? Ay! Tulong mo naman. Pinuno mo niya. Ay mo yan. Sanction mo natin guys. Pinuno kayo.
may pa-opera ka sa kanya. Pumunta kami ng JP, hanggang hindi kami tinatawag. Pinapaas namin yung mga yung laman-laman sa gilid niya. Tapos, para mawili namin siya. Pag mawili na po, sasarado namin. Ayun na sa gilid. Pwede na siya. Pwede na lang. Kaso hindi pa ano. Hindi pa Kaya. huminga sa akin. Oh, kasi nga po, ito ang pinasilog mo. Bagay niya. Ito yan. Pag alam niya lang, siguro gagawin niya. Oo, kaya to. Ano ba naman yan? Oh, bakit? Nasa labo to. I-edit mo yung dito. Okay yan, para nakita naman. Ay, hindi. Kaya ko nga magpapakita na ako. Tapos, Kanigit ka naman eh. eh, Wala kang ang ulo, ito mo. Yan. Pero kung talaga mataba ito nung dati, sobrang taba niya dati, yung bago siya. Oo, 100 kilos ako. Wala ang picture niya. Meron sa dyan. Ano bilaw siya, no? Oo, mga sa 20, mag-i-80 siguro yan. Bilaw siya. Mag-unboxing ko nga yan. Dati. Kaya dito, hindi ka nakatas yan. Buhat na lang mo. Buhat na lang patas yan na. Kaya mamaya, ano kasi makikita. Okay. Wala. Kaya, ito yung mami. Ito, si mami, nasa si mami. Ayoko. Sa kanya. Yari na. Grabe naman pala yung 200 grams tibok-tibok mo eh. Kaya isang cup na. tapos na, gets free na, gets magluluto na ako. Ngayon mo to? Di na? Kasi itang minta kayo ni Alvin magdalang dahil puto. Kapilala ko po ba? Ano ba yung asawa? Itang pag-usa ng biscuit? Ako hindi karakalang dala ng karburan ko. Yung nabasa na ko. Paano po lang ng buhay ka dito? Aklas na yung punta na laki, busy eh. Palita, dari abi na ito. Pati rin itang magdalang puto kasi kaluburan ng magdalang kaya ba yung gusto lang din. Ano ganda siguro?
Wah, ternyata. Ang magdalang-dalang po. Virginia, Plainridge. 50 ni babae. Pagkakain lang eh. Kasi edad na yun. May babae, lalaki. Magalang lang eh. So, Oo, mag-gusto mo. mag-alam na sa Agustin. Ang wapin. Babae, wala nag-iisip. Kaya din, nakataon na po ang pagkakain. Medyo mga Nako, kapatid ni Kaya, kapatid ni Ate Janeri, kami itong kapampangan, itong ating business na solar. Okay, patera. Hindi natin sasabi. Hindi pa, itong building niya pa, maramdaman na yung Kaya, yung Facebook. Ang wala yung squatter. Split type and full na kung pero yung baleno mga lang na lang, pero kaya po lang. Ano, may tabi pa, wala kaya po na bago. Hindi ba ka-aircon? Squatter kaya area o na yung makaya po lang. Kita mo ito, split type yan. Tondo. Manila? Tondo, Manila. Banda Tondo. Buhay na lang. Ayan, ayan. Oh, pwede watching din. Lingwasing ako. Lingwasing at tsukin ba ako? Ano, Basing? Tsukin ba ako second floor? Areta, ang aircon. Areta. Surprise. So, sobra pali. Babola eh. Babola. Sasabi mo lang squatter, pero maka-aircon na. May itong watching na pala. Ulitan din. Bakit kung iikit ka, Areta yung aircon. agawad siya, balena, Eran. balena, siya, kaya, sumidanan. Buwa, nelasak na eh. Nelasak na eh. Ayag din ko eh. Nelasak na eh. Ay, ito tayo split type. Kami yung split type niya. Wah, lesak dali tagera na ito. Diningana na yung warning, 1 week na. Paghapon dyan pa mo. Bakit? Hindi na yung qualification niya. Ang takbang hindi na lang tayo. Say. Ayun, as in talaga, talaga, kasi talaga, Bakit? Ali. talaga rin sa akin. Kaya di na yung palubing tayo. Ano na dahil nagtakas na yung ulo pa eh. Eh, palub din. Kaya di yung tingin. Ano ba? Tatakbangan. Pwede man palubing nito. Pwede man din na lang yan. Pagbabayang ko. Eh, may papaloy. Yung kilubing takbangan. Huwag kanya niya kantayin nyo. Ali, bale. Ali. Kaya niya kantayin ka ngayon. Ay, ningera. Nangyari, nitangay. Itangera na yun. Ano Hindi kanya niya ka kanto. Siyempre, huwag kanya niya kantayin. Kaya niya yung meron. Mana ano ko? Ay, tangera. Niningero. 1, 2, 3. 3 step po ito. Ay, nining baleno. Flooring. Diba? Meron kanta kaya niyo. Mamusbus ya. Kaya niya ang palub. Ayaw mo kasi sinabi mamusbus ya. Sabi kaya niya kanta. Huwag kanya niya kantayin. Manirayan eh. Oo, manirayang bali, manirayang pader. Flooring mo. Ang naman nirang pala. Flooring. Huwag tumasya mo. Kasi flooring matas na eh. Kung atos ni Flori na kaya kumaka-step rin tangyaran. Pero wala niya yan, siniragya talaga. Bahala, di makananin daw. Ibuga naman kasi rin alam natin daw. Kita naman dahil sa kupaning dalan. Lawan mo? Aning one way, aning rampa, kinuwanan eh. Ilan mo kanya nga. Sino mo Aning rampa eh, kinuwaning rampa. Itang drainage, kaya niya siguro Oo, bando. kaya. Manila pa siya. Balik lang ako. Eh, kaya sila ang $2 rin, $2. Kapag ako daw niyan, parang linggo.
Pagkawan di ba? Tapos dati yan ka ng kahit dati yan ng barangay hall. Pero kahit na yan, balik. Balik, kaya din Kaya balik. talaga, yung makatulala rin po, na Hmm. yung pagkawaling balena, kaya ka ng barangay, ay, Pinipit mo rin talaga. Kaya yung daan. Hindi ako ano. Puno na dumanan din. Sakyan. Ay, Pedestrian yan eh. Wala mo kita eh. Kasi akong hindi na. Nakakatakot. Lalakad tindalang na rin. Ala nung bidalanan din tao. Yung Garcia. Garcia, Wow. hospital? Wow. Ay, tanda lang ka. Magtandalan ka rin sa sakyan. Sa maka-stop lang ka rin. Hindi ang dalan din tao. Wala na. Walang one way Ano na. lang sa pwede, makapark ka? Wag, makapark lang. Tricycle, motor. Kaya nakatrap. Grabe naka-traffic ka rin. Kaya ba't din tao wala ng dalan mo na dumalan, sikot-sikot lang yung karesakin o tricycle. Bakit na ako? Dapat itingin ka yan da, kasi dakal tao ka rin dahil hospital yung malapit ka rin. Gawa lang kasi. Adwalang hospital, nangalan yung tao ito. May naing tayo ka rin, then police station ka rin. Dapat ito ng business ka rin, parking lot, bata alala ang kailangan. Kailangan sa gumbang, mamakanyang pa rin, kailangan sasalaw sila pa rin. Dati mga tunnel, ito na yung mga takakay. Ay, mas grabe yan eh. Alam ang talagang dalanan. Hiwala yung dalan-dalan tao. Sabat sakit. Hindi naman yung pagkas mo. Bala mo ka ila sesame seed. Oo. Bala mo sesame seed lang oh. Dagdag mo na eh. Wala lang sa asin. Finance. Ali, ako ating lang. Hindi pa rin na. Hindi rin finance. Pero siguro yan yung party ng finance. Fine kung mga tulad. Giant pine cone. Pine cone. Sumusuma ka rin Manila rin. Para ka na. Ang galing mo na yan. Iwa-iwa lang. Ano mo? Yati naman. Kaya nga natin mo yati. Isang walang ilang ang bilis lang pa eh. Wow. Walang balubod lalo. Pwede na silaban. Silaban na palutula. May basa? Basta, oh, kaya na. Ano? Sabi ko, kailangan pa kami pa. Ano ba yung hindi na ako. Wala kayo pa natin notes, ba? Ah, basta. Maganda eh. Kita ba? Nalagay siya kasi kung kulang din na para kahit ba, eh, amoy. Siguro, pinunan. At saka mabasa amin, magtayo, magpawis. Ikaw pangay ka lang. Na? Pangay ka. Tama ako, 12 minutes tayo, pawis. Hindi na lang. Ay, nako. Yung, kaya pala mesa yun yung bambe. Yung may nabenge. Ito. Ano kaya? So, ito. Ano na pa kaya biglawan ng nagwala? Yan, okay? Nire-blower ng Maya Sira, Limala. Yan, hiratang stand pan, agawa ng lungalan, dala-dala, alula pang stand pan. Dala ako na kami itong napon. Adwa na lang ako.
Pangal-mahal na, nag-blower na sila. Magtakaway nung sila. Pero makain na mo siguro. Marina lang, pwede mag-stop Pag yun. siguro may stop nyo, nangyari. Halina na eh. Halina na yan kayan. Pagpala Si Pamon, mama kay sakap na kayo kami din ba? Saan? Kali ni siya ita? Ha? Itagin mo lang. Eh? Gusto ko lang siguro kasi pag Kunyari sa kupisin dyan kaya. Kahit tuklang niya talaga. Loko na niya, sali ng bayo ko to. ginagawa kasi pag siya may malaki. Oo. So may pag may sipit na itang busi na. Napalita ko na. Hmm. Pero yung motor ko eh. Sabi ko, tinas ko. Ala? Sabi siya ako. Kali siya niyan. Papaitang din na ako gawa siya. Sa siguro ano nga rin tayo ang gawa dati tayo lang. Tapos nga kung tama kanya niyo, ano pa niya? Oo. Nagbisikitan ng gagalakan. Balitan ko ito. Gawa ko mo kanyan. Ah. Pwede yun. Unang nakasigla. Eh, pwede kong gawin mo ang tayana. Makanya. Wow, ang tingnan mo kanyan. Gawa ko eh. Oo. Nagawa niya ng mga kori. Lagyan. Hindi na nakagawa rin. Nagkulang niya busi. Pasigla. Sila na. Pero tingnan ang busi niya. Dira. Sabi ko, ala sa yung kesa yan. Ala ako. Now sinabi ko sa Lalo gagawin yung BBM pa. Gagawin yung gagawin ng yaba. may apat siya. Yan yung kahit yan. Hindi ka malapila. Ito yung sa'yo. Hindi, ako masayo. Pero, hindi mo sa siya. Hindi mo therapy yan. Singaling ko pa rin yan. Ang dada po kayo gandang birthday na rin yan. Ebong-big ko kakabit po kasi. Ni? Ay, asin. Pero laksit suray, asin na pong mayuman eh. Oo, kasi kanina is-out eh. Eh, dapat din lang yung title. Talaga pwede ka magkamali. Ba't siya mga niyan? Kuya ko kanina, pinakabit niya kaya. Kuya ko. Sabi ko, kaya ka natin ismail. Dapat ang datang kayo. Pag pinagkumandatang gawa ko, makain ng Kenny. Makanya na sangkap. Dahil kakain ka. Di kami mo anis to ano. Nagaya kami. Sobrang Nakapalit kinain ko mo eh. Tandaan ko rin eh. ay, bakit ko? Manyaman dito ba? Oo, kaya siya tayo ni recipe eh. Hindi na lang pinaggatang tayo. Makalagay kasi datat 5 gatang coconut din. Anis din siya kain ng research.
Kalisa yan eh. Ang recipe na. Wah. Balo, umiyak. Wah. Recipe ng isang yung minya diyang maanan mo. Ano ay kaya? Ah. Naling tinaydo? Baka ya? Ang karabaw. Damulag. Oo. Yang palaw yan eh. Hindi tayo pa kasi ito. Wah. Korea? Ay, Ano naman? Ano? ay, ikaw, wala pa masyado ang tanin. Itang babae dating Facebook yun. Babae, eskwela yan rin. Babae. Ya, Manyak sa kiyo. ano to, sapi yan rin. Nani ito, wala ka na namang kahakit daya. Ay, naksa. Hindi, king tulo, ito delikado, walang daya. Ito pili, saksakan mo rin kaklase no. O ito nakakait daya kaya itong karimpanya nga. Yun na ako, kukuya yan niya. Puta, kaya mo ako. Puta ako. Black dap yan mo, pero pinandanin kakayan beses kakain. Ay, Kaya, beses ko. Hindi ako din kaya nga rin, pero ano to, sapi yan. Sapi yan. Bahay ito. Alam mo Buta Ito magpa- na niya ako. Pagpapaya. Sasaklan na ako kakatukupan. Dahil karing pangayan na niya ako. Utang lang, prank-prank yan niya ako. Pero masakit nung- Nawari pa siya. Penyak sa kami tapos magkain daya. Pag siya kaya, speak. Mas delakado na rin ito. O sabi mo, ba't nakakain daya na ako? Diyan na, nagyan ulit. Pag yalinwal yung daya, makuha. Ngayon, Ano gamitan na? hindi ko Kitchen knife? na alam kung anong ginagawa. Baka kaya ito, parang kaya siguro. Pero, lami, puta, kaya pa, kaya. Kasi kaya mataasya po kita si Bay. May dapat sumbong na rin sa mga Temex. Kaya siya nagkikireport ko. Babae manyak sa. Meron ka na rin buhay dito. Meron na rin buhay mo kasi. Daka kaya dito. Baka yan darat ang Saka rin, daka naman kaya na ni Pino Vlogs. Roblox nga ni, galwala sila Roblox nga ni, po pating violent. Oo, dyan naman. Kaya na. Tapos hindi itang energy na lang parang mestra mga araw. Ada ako takutan din na sa yan. Kaya bibigyan ako ito. Nangya's lang yan, hindi lang tinatakot eh. Ano nga nakakaya? Pag siya may video ko, wala sa Mabidyo na ko, mayaran na. Kaya manabal, video na. Oo, bro. Sila ko mapakay. Makaya bro. Kaya pinalang ko discipline siya. Oo, basta ako parang may musika. Ay, Video na. makabidyo na. Aba.
Ay, 15-14 na lang, kain na lang rin. Yung all na rin sa kanya, kaya kahit juvenile, kahit ganitong juvenile prison. Ay po itong maragul na kanto. Dada na lang ako. Please, pwede naman din. Ang 18 na lang. Ano na rin yun, hindi ka ba? Nakapatay na eh. Madala lang ang suffer area. Depende siguro kita eh. Yung judge, sinabi kaso na ka rin. Pero halos mga yun, pag siya kasi kaya yung may nakaw lang. Walang ano. May nakapatay na eh. Wala kanya nasakit, 11. Pakawala rin may mga yun. 11. 11 ba na? Pero rin ba sumipid kakala 40. 40. Wow. Tama Ati lang magazine. Nakalya oras sa mga magazine. Baka na magazine na Dahil doon. pa yung maril, tang bahay, Sa pinapayat. tang bahay na, Ay, tang tang polis, bagwa. ito yung kain polis. Ay, nagpayat. Oo, tang malati. Ang malaki. Parents na rin ang pwede itong mga labi ni Coleta Mali. Ilang mga pulong naman. Metong yapupin. Pero eh. Pa-liability doret ang kabandi ka rin polis. Kasi, petang doon balda ka rin yung mga yan. Mayari na balat ng kain. Wow, pakaidala naman. Dara ng polis. Pwede daw kasuhan. Pulis niya. Tandaran eh, tang Yung payat, tita niya yung may-ari ng polis. Yung Kaya baril. kitang baril eh. Siguro. Yung baril niya sa tita niya yun. Polis siya. Ulit, tsaka kahit ang ating balita, makapost siya kaya nakikita na patalangin talaga yung baril na eh. Wala ang tutulungan yung mag-shooting niya. Shooting ka. Wala natin siya. Ito naman may itong ketaya ka ng tipo na Oh. si Q yun. Metong yung mo baril. Oo. Tang Itang pang payat. naka-polister. Q na kaya pala 40. Wow. Wait, ang malati, nandakal pa yung malita niya. Ikigay ito ma. Kasi at makakaila ka rin ang basyon pinay. Ba sure, nung malaki itang kaya. Tametong, yan may mali. Tametong. Ay, sabi, dahil nung rin. Tametong isa na ito. Tangalati Nung isa na 40 ito. lang ang din penngay daw. May makbula ka rin tawag nito. Ang dapat eh. Itang makamalan matuloy malati, ang dakal pa yung Dito. so kaya kasi kayo. Pati yung typing, kaya ganito mag-shooting na eh. At pati ka pasada na kayo ng baril. Wow. Kaya asa na yung maril. Ang metong may isang ita, kaya metong lamit eh. Kung nagugay-kita na. Itita na, may liability ka na Oh, rin. minor yun. Tatalihan ka na rin. Kaya kung mayari yan ang matabalo, yan mo ko pa ang pulis ito. Ilakawin. Ilakawin pa nga ito. Makaya pa ito. Kasuhan niya pang mag-miss ng video. Bawal ito eh. Parang yung mga service ko. Wow. Nakakaroon na lang yung Pilipinas. Ay, may kulito rin sila. Magulo na yung mga yung busi pa. Tayo na ito ng isa. Tayo na, pero may maulit. Yung na. Kasi maulit yung mga ulit. Ay, makain. Manumbok na. Wala mo asayang polis. Isara. Nagpa-originate ng maulit. Boylok. Manbok niya. Yan timbok na ito lalaki. Ang gupit na lalaki yan eh. Namin ka lalaki. Kasi may dagay TV yan mo yung kiyakita. Ngeta-ngeta na siya po. Ito, polis na. Ano yan?
Nangigit pa yung mga kinis.